guys, welcome back to my YouTube channel. So ang inyong nakita karon kay ang manok nga gihubad og itlog niya kay today's is birthday sa akong husband. So nagihaw mig manok, din naglimpyo mig manok ug nakita ninyo ang mga itlog diya sa manok. Dayon amo man ang gunang gihaw kay para sa halang-halang ug naghiwa nami og puso. Nakita na ninyo ang mga puso diha, mo na among pangandam. Sa iyang birthday, simple lang kay wala mi handa. Nagihaw ra mig manok. And that is my husband. Dayon niya akong sister-in-law, naghiwa na siya og mga panakot. And then maglungag na mi. Char. So mo to guys. Nakikita ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, mo ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatiran, ako'y panagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw malang pakinggan, nasasaktan ang damdamin. Ako'y walang kalayaan, sunod sa utos naman. Pag-alis sa eskwela, diretso na ng bahay. Wala naman akong naabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang naghihintaan. Tatawag ang barkada, sa kanila'y sasama, lagot na lamang maglarga. Ako'y nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan, sunod sa utos naman. Pag-alis sa eskwela, diretso na ng bahay. Wala naman akong aabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang naghihintay. Tatawag ang barkada, sa kanila'y sasama, lagot na lamang maglarga. At pag nangangatiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan, sunod sa utos naman. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ay laging may kasalanan. Pagising sa umaga, mo lang almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatiran, ako'y panagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw malang pakinggan, nasasaktan ang damdamin. Ako'y walang kalayaan, sunod sa utos naman. Pag-alis sa eskwela, diretso na ng bahay. Wala naman akong aabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang lagi. Jan, sa ingon nimo Jan? Si Joben. Ako lang. Nagyang kababay. Unsay mensahe nimong Joben? Unsay mensahe nimong Joben? Birthday man niya. Ay, kanaman. Pagkaan pa siya. Bandi. Kanayahang edad. Tataan niya. Ako taas naman ni doon. Taas na inaunay mo? Taas ginawa. Di ako siya nagtubo nimo na? Ako rin lang duyan nun. Sa una? Giduyan day na nimo taka. Duyan manugod na silang budbud. Silang bodbod? Away tayo bala. Pagkuyo mo? Uy. Sa una, gamay pa sila? Dagko na. Dagko na mga. Tatawag ang barkada, sa kanila'y sasama, lagot na naman paglarga. Ang nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang
Yan yung mga pagkaon nga mo karong pagkasaluan nga mong kailangan sa mong suon nga na birthday. Si Juan, ika, 40 na, kita na din. classmate kun mo lisod pod. Salamat kay Ginoo sa kahigayunan sa mga katuigan, panahon ng oras nga inibot sa iyang kinabuhi. Sa kapistes pang luwas nga iyang gihatag. Sa tangadlaw nga tanan sa iyang magpaning kamo. Siya ang natawhan ulit. Papa naiyak mo pa. Paminaw na rin mga kamong pangamuyo. Matagan mo siya. Kapistes pas pang luwas na sa iyang kinabuhi. Iban nining pagsaulog. Iban sa mga pagsaulog nining mga pagkaon usab nga ang pagasaluhan. Iban sa mga bisita karon nga nitambong nini. Labi na sa among bisita karon nga si Junjun nga nakaroon hinapit ang Ginoo. Nagkatang mga katuigan. Ilan siya bubuan sa mga kapistes pang luwas. Siya kaugalingon. Tanan Lord, uban siyang asawa, pinapunta nga naana mo ang magkabalipayon. Meaning adlaw nga Ikaw na, hindi ka na kusawa. pangayo, uban mo pinito sa laman. Alala. Pinagisumbog ko nga lang Kristo. Amen. Sa ngalan sa bang, sa amen. Okay. Happy birthday So you. Kanta dong. Happy birthday.
to heaven no more. It's much harder to go by. I'm waiting in line. Nobody gets too much love anymore. It's as high as a mountain and harder to climb. Young girl, get a highway to the sky. We could turn away from the night and day. It's a tears we had to cry. You're my life. 君の虜になってしまえばきっと